naniniwala tayo na yung pagkakaroon ng tinatawag natin ng motorcycle taxi, naniniwala tayo. Kaya kayo nandito. At kaya nandito rin si Road Cruz para patunayan, kasama niyo ako dahil may idol ako. And I'm proud of it. I'm proud of it. Naniniwala kasi ako. Naniniwala ako na ito ang pinakamabilis, pinakakompetyente, pinakapaayos sabihin natin dahil kompleto, training, etc. Magandang umaga po sa lahat ng riders, sa lahat ng umatik, sa inyo lahat, at saka sa grupo ng team dyan. Salamat, kahit po konti kami, nakarating po kami ng maayos. Nandito po ako ngayon sa event na to. May tanong sa Panginoon na kayong mga tambay, ito na ang pagkakataon para tayo maging malinis at pakita natin sa pamilya natin. Maganda ang panahon para sa ating pagkinis ngayon. Napalakpakan natin ating Panginoon. Kala ako babagyo pero sabi rain or shine. Buti na lang, hindi rain, hindi shine, mas maganda ang panahon ngayon. At siyempre dahil sa maganda ang panahon, dito sama-sama tayo sa ating sinusulong, pinaglalaban. Sana mapakinggan na po tayo. Yan ang buhay natin bilang rider. Hindi tayo gumagawa ng anumang hakbang na kontra sa ating pamahalaan. Bagkos iniisip natin kung paano sila tutulungan. Yan ho ang lagi naming sinasabi. Sinasabi nila lahat ng programa nila, lahat ng gusto nila, lahat ng batas nila, kinokontra natin. Hindi natin sila kinokontra. Ang problema natin, ang buhay natin, ang pagiging rider natin, ang siyang kinokontra. Tama ba o mali? Ang gusto natin tumulong sa problema ng trapiko. Tulungan ang libo-libo, milyong-milyong tao na namomroblema kung paano sila papasok sa tamang oras. Hindi sila umabot dahil sa traffic, sa hirap sumakay, titirik pa ang MRT. Pero ang motor, laging lulusot sa traffic. Sabi nila, issue ang safety. Hindi ako naniniwala na issue ang safety. Bakit? Ang ordinaryong tao, sabihin na natin ako bagong bili ng motor. Ngayon lang ako magmumotor. May nagbabawal pa sa akin na iangkas ko ang aking asawa. May nagbabawal ba na iangkas ko ang aking anak? Kahit na wala akong training, wala akong insurance, may nagbabawal ba? Bakit pagbabawalan yung may training? Bakit pagbabawalan yung may insurance? Bakit pagbabawalan yung mga tao na mismo sakay nila pwede silang i-report para sabihin na itong mga to pasaway sa kalsada dapat ibibigyan ng lisensya? May isa akong tanong sa inyo lahat. Sabihin sa akin kung yes or no. Okay? Papayag ba kayo na tawagin kayo ng gobyerno na kriminal? Bakit? Kriminal ba kayo? Anong ginagawa niyo? Nagtatrabaho lang, di ba? Di ba? Anong gusto natin? Trabaho, di ba? Sabihin natin yun, anong gusto natin? Ang gusto natin, katulad ng gusto ni kanina, na mabigyan yung mga asawa niya na mga ari-arian, di ba? Yun lang naman gusto natin lahat. Asawa at mga anak daw eh. Huwag kayong matakot. Hindi kayo kaunti. Alam niyo ba kung ilan kayo sa Pilipinas? Nag-survey kami, Transport Watch, sa SWS. Alam niyo yung SWS, diba? Yun yung nagsusurvey para kung sino maging presidente, sino maging senador. Alam niyo yun? Nag-survey kami, ilan ba ang mga motorcycle drivers sa Pilipinas na ginagamit ang motorsiklo para sa hanap buhay? Alam niyo kung ilan? 14 milyon!
residents,